Good morning, guys. Late na kami nakauwi sa gabi. Mga alauna na ata. Yan. Galing sa Antipolo ko by Joy. Ayun, burlog sa gabi. Hindi na kami nakapagod na pa. And then, yun nga. It's morning na naman. Oops. Magluluto ako ng pagkain ni Poknat. Beef ulit. Pero, alin ko ngayon, ilalaga ako. Lalagyan ko ng malunggay. Parang nilagang beef. Tapos, with malunggay. Ayan. Kasi kahapon, kumain siya ng munggo. Nakakatawa, kinain niya yung munggo. Munggo yung una niya naubos. Ayan yung batang maliit. Ayan yung batang aso. Poknat! Huwag ka na dyan. Mamaya paliliguan ko ulit siya. Uy! Huwag ka na dyan. Dirty dyan eh. Ayan. Siksik siya ng siksik kung saan. Kanina pagising ko, andun siya sa ilalim niyan. Kalat-kalat dito. So, talaga Poknat ha. Ikaw ha. Pain ko na rin siya ng vitamins guys. Tapos, ayun nga. Nilalaga ko na yung pagkain niya. Niluluto ko ng breakfast namin. Yung hotdog, tapa. Beef tapa. Bakit daddy? Tapos ako, gusto ko ng bakit lang ako pagpatungan. Dito naman. Wala ako ng danggit eh. May danggit ako rito. Ayan. Danggit sa akin. Breakfast guys. Ang aming simpleng agahan. Kailangan ko ng manghang na naman for my throat. Ayun na yung pinrito ko kanina. Kain. Ba't ka nakahubad? Sauce. Lutuin ko na to guys, yung hotdog na natira kasi dinefrost ko na, tapos di ba bawal nang ibalik yun or masama ata kapag defrost tapos kumuha ka lang ng konti and then babalik mo. So yun, gagawin ko siyang parang sizzling hotdog. Ayan, ketchup lang naman katapat dyan. Bawang sibuyas, tapos yun, and sili, tapos ito pang toppings mamaya. Ito, pinapalambot ko pa rin for Poknat. Ayan, para hindi siya mahirapang umuya. Ang bango guys. Parang malamig na beer ang katapat na ito, hindi kanin. Ang bango. Beer match. Hindi ulam. Yan lang yun. Bawang sibuyas, sili, ketchup. Yun lang. Pampulutan na kayo. Hanggang. Bigay ko na sa kabila. Tapusin ko muna po pala yung yung pagkain ni Poknat. Hi Poknat! Nagutom ka na bebe. Alam nyo guys, alam ko kilala nyo to eh. Si Bray, yung zombie dog na inalagaan ni sino ba yun? Kevin ata yun. Yung nawi na nga sa wish ko lang, tsaka sa rated kayo. Alam nyo namatay no. Bakit kayo? Ay, sis naman, pasiklab naman ang Poknat na yan. Ay, sis, pasiklab yun. Pasiklab yun eh. Pasiklab yun eh. Ay. Yan, maliit na yung tiyan niya oh. Mamaya, ligo ka ulit ha. Nagpoop na pala siya. Kasi inabangan ko yung pagpoop niya nga. Hindi siya everyday. Pero kanina, nag-cook siya kadami. Kasi sa mga kumakain. Hey! Come! Hey! Nakita na naman yung tsinelas ko eh. Dito na naman siya nakahihiga. Sige, simutin mo yung milk mo. Dali. Ayun na. Nalambot na siya. Lalagay ko na lang yung malunggay. Yan ay palalamigan ko siya para kainin niya maya-maya. Sarap, Poknat! Masarap ba yan? Masarap ba yan, baby ko, ha? Masarap? Parang natakot tuloy ako for Poknat. Pero, nung dali naman namin siya sa vet, nung follow-up check-up na is okay daw. Malaki daw yung pinagbago ni Poknat. Kaya, may, posibilidad na, makasurvive nga to. And, ayun, naniniwala naman ako guys na kaya yan ni Poknat. No, baby? Na? Kasi di yan naabot ng kung hindi niya kakayanin, hindi niya kakikitaan ng ganyang kasigli. Is it? Hoy, camera ka na rin ha? Ha? Ha?
lagay na natin yung ano, malunggay mo. Tudo. Ay! Alay! Ano yun? Ano? Ching-ching girl! Pa-ching-ching! So, dati kay pa-ching-ching! Ano? Ay! Grabe naman yan! Grabe! Ay! Excited na? Are you excited? Ha? Hey! Ano? Hey! Ano yan? Bakit parang lagi kaming inunguya, ah? Ha? Kagatlabi! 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 Ching-ching girl! Likot naman, baby girl. Likot yan! Likot! Ha? Ano ba? Ah? Sino maganda? Sino maganda? Sinong kalbo? Ha? Sinong kalbo dyan? Ha? Ha? Magaling na si Lucas? Hindi pa? Sinat pa. May nagkakabon si Lucas. Uy! Grabe! Ba't ka may sigaw? Sino ito? Sino ito? Ay, sino ito? Ano yan? Kagat mo. Ano yan? Ginagawa mo dito? Amoy ka na naman sa akin. Doon ka na! Nagano pa si Ching-Ching. Nagbibihis pa. Dali na mamaya na. Ay! Ang bibihis siya yan eh. Ang bibihis siya yan eh. Ay! Ikaw pakit ka. Pakit ka masyadong bata ka ha. Na! Baby dala do. Hi guys! Magandang hapon. Nag-edit na ako ng vlog. Na-upload na yung isa. Tapos yung isa, i-upload ko pa lang. Magkasunod na naman sila. Ngayon dito kami ni Daddy sa sa kwarto. Ayan. Itsura ng kwarto guys. Dito na yung maleta. Galing to sa sa stock room. Inakyat na namin dito. Tapos, wala na yung niya. Wala na yung computer niya dyan, oh. Yan ang sinasabi ko sa isang vlog na dinala na sa, sa Pasig. And then, ito na yung gagawin kong table dito. Tapos, lalagyan ko dyan ng salamin. Para pag nag-mock up, char. Hindi, gagawin ko lang din parang office, ayun. And then, wala, magpapalit lang ng papalinis ko na lang sila, kila Jackie kasi wala nga akong time. Inaayos lang ni Dad. Dapat wait lang guys. Dapat punta kaming tawag dito, sabayan din, Pure Gold. Ayun, kasi yung katabing kwarto namin doon, gusto yung magpa-ride ng higaan, yung double deck din. So sabi ko, sumabay kayo sa amin yun kasi pupunta din kami doon at may bibilhin nga kami. So sabi niya, nahiya naman ata. Sabi niya, next time lang kapag sabihan ko na lang po kayo. Ayun. Kasi kawawa naman sila, lalo't manganganak yung yung asawa nun, sa lapag lang sila. Eh, diba, malamig ngayon, malamig yung ng semento. Kaya sabi ko, sige, bayaran nyo lang ako ng yung makakaya nyo lang, paunti-unti, diba? Kasi, lang naman sila guys, yung lahat sila may work, pero syempre kumukuha kasi sila dati yung sa mga naglalako, 'di ba, yung mga brochure pa nga foam, foam cabinet, ganyan hulugan, ganun. Eh grabe ang patong. Times 2 ata o times 3. Kaya sabi ko, huwag na kayong kumuha dyan. Mag-ano na lang, tawag dito. Bibilang ko na lang kayo. Parang paride na nga lang. Tapos, pera nyo ko ng paunti-unti. Walang tubo. Ibibigay ko sa kanila yung resibo. Yung babayaran lang nila is yung transpo. O yung bayad sa, parang shipping. Delivery charge. Ayun, yun lang ang babayaran nila. Kaya, yun lang. Kaso hindi pa sasabay ngayon eh. And then yun nga, inaayos lang ni Daddy yung yung printer. Dito, ini-install lang sa laptop para iwanan namin ulit magpiprint ng magpiprint ng stickers. Naubusan na naman. Ayun. Madami ako guys padating na na stocks. May mga na din ako, may mga Thailand product na rin ako kasi nga
very ano ngayon yung mga whitening soaps ng Thailand, which is sobrang effective, kaso napakamahal ng puhunan. Pikit mata na lang. Kasi mas makakamura kapag ka bulk orders yung binili mo eh. So yun, may utang pa nga ako. Hindi pa fully paid. Pero ayun, mga parating next week. And then yung serum, talaga naman yung serum, grabe. Kahit na anong dami ang i-stock mo, lagi talaga siyang nauubos. Kaya sa wakas dumating na yung yung serum from pa kasi yun, yung mga ingredients dun guys is inaangkat pa sa ibang bansa, pero dito ginagawa. Kumbaga yung mga raw materials is galing sa ibang bansa, may manufacturer nun dito, and then lalo na yung bottle lang nun, yun ang galing ibang bansa talaga. So siguro 3 months, buti na lang before pa ako naubusan is before sila naubusan ng stocks is naka-order ako sa kanila ng marami. Kaso naubos pa din, hindi kinaya. Kaya yun, dumating na daw, and dapat kukunin namin ngayon. Kasi luluwas sila Joy. Dapat pasensya na guys. Wala pa yata ako sa wisyo. Dapat po mamamasyal sila mag-anak, and then after mamasyal, makikisuyo ako ulit kay Dalton, which is okay lang guys. Yung pakikisuyo ko kay Dalton is walang kaso sa kanila. Kaya don't you worry. Kaso hindi natuloy, kaya tomorrow na lang daw. Sabi ko si Tonto na lang yung dalhin nila pagluwas para daanan namin after yung yung mga serums nga. Kasi wala na. Zero na kami sa zero na sa serum. Anyway, yun, nantay ko lang si Daddy habang ini-install yung guys, yung printer. Tapos alis na din kami. Hi ka naman, Daddy. Hi. Tapos kagabi pala, bitin yung vlog, guys. Kasi nagano lang kami. Pareho kaming nagano ni Daddy. Nag-practice kagabi sa kaila Dalton. And then, on Monday, babalik ulit kami doon kaila Dalton para morning naman daw or araw kami mag-practice. So, ayun, unti-unti okay naman. Natatandaan naman namin. Tapos, bago kami mag-enroll sa sa driving school. Classmate kami niyan. Classmate ba tayo, Daddy? Papampam ki Daddy yung mga dogs, oh. Punta mo na! Iwasin mo na si Butch. Miss ka dyan eh. Hindi. Oo, akyatan din sila. Miss sila si Daddy, oh. Let's go na. Sige, sunod. Ay, bakit ako yung dito? Sasabihin sa akin. Coach! Sige. Ano na? Ha? Wala na naman yung huko dito, oh. Talaga tong mga to. Yung pagkakatali. Nako naman talaga. Hi guys! Alas 12 na. Gising pa kami na Daddy. Pero yung lakas naman, no? Sarap na ng tulog. Ayan. Yung pabili kami kanina. Dapat para to sa kabila. Diba? Kabukan yung nagpapalit sila. Double deck. Eh, nagustuhan din ni Daddy. Sabi niya, sa akin lang muna yan. Para daw hindi na kami maglatag-latag pa rin. So, ayun. Wait lang guys, ha? Don't you worry. Baka sabihin niyo na naman, bila ko ng bili ng mga higaan. Don't worry, kasi nga, may mapaglalagyan naman kami yan guys. Tulad nito, kapag lumipat kami sa either sa Pasig, yung namin doon, yung, pwede namin dalhin to, or either yung nasa, basta, madami yung mapaglalagyan. So, bali, parang nag-iipon lang ako ng gamit. Kasi meron pa sa diba? Meron pa sa, Nueva Ecija. So, ayan. Tapos, hindi na kami maglalatag dito. Kasi, malikabok. Tapos, ano ba? Napa-update ko sa inyo. Wala yun. Ayun na, yung ni Daddy. Kasi napakataas. Hindi, yung TV kasi yan. Pwede siyang monitor. Pero, bibili kami na kanina. Yung monitor niya mismo. Ready niya. Tada! Tada day.
pangulang ng pinansin. Ayun lang. So, ano na kami matulog. Komportable na. Ayan, kahit na maliit lang to guys. Ang saya kasi kami. Pero tulad kanina, nanggaling ako sa sa bahay sa kabila. Naglaro kami ni Ching Ching Girl. Kasi naiwan ako itong vlogging campaigns niya. Ayun lang ang update for today. Nakalimutan ko, naligo ako. Baka ubuhin na naman ako. Pala sa 11:30 na naligo pa ako. Parang nagayos na kami dito. Ang tawag dito? Alikabok. Kaloka, kahit sana lang eh. Diyos ko, kahit nga yung mga kondo na matataas mga nasa penthouse na. May alikabok pa rin. Diyos me. Kaya yun. Kakain ka pa ba, de? May kanin pa dyan, tsaka yung ulam kaninang tapa, yun na lang kainin mo, Tutulog na ako. Good night, guys. See you tomorrow. May mga isip pa kami dito. And then, mag-pick up nga tomorrow ng ang sa siyop. Bye-bye. Good night.